Lilitoy. Hello, Papa Joe. Hello, baby daddy. Hello sa itong mga kaiksyan na nag-drive ka ron, mga kabarangay. Good morning, Metro Cebu. Welcome sa ito ang programang Talk to Papa sa ito ang bagong time slot. Alas 9 hanggang alas 12 sa Udto, mga kabarangay. Summer na summer, mga kabarangay. Init ang palibot, mga kabarangay. Maglupa na sa mga abog. So kung namos kadalanan ka ron, pagsulod na lang mga medical mask. Yan. Pero ba nagbalik ng mask no? Maski gamotor, wala na may dakop sa. Hindi kasi ko kaya nakastricto na Papa Joe. Kasi nga, di pa silo pag-enforcer kay abog. Okay, mga kabarangay, sa mga nagmaniyo ka ron, alas 9, ang traffic lang yapon, mga kabarangay. Na nagungot sa kadalanan. Ako ba ron sa iyo kayo ng biyahe, mga kabarangay? Hello? Sa mga taxi drivers, mga grab drivers, mga habal-habal, mga angkas, mga tricycle drivers, mga jeep drivers. And kung nag-drive magani mo, always check yun na ninyo yung mga sakinan. Karang inyo ha mga brake, hindi mga tangtang ang mga caliper. Sama sa jeep sa akong amigo. Magani. Magyan kaya ang G3 gisungag Papa Joe. Oo yan. Sa itong mga government employees, yan, hello. So, ganda mo, Sabi na sa itong mga amigo diyan sa Lapu-Lapu, sa City Engineering, Minaw, Lorena to, Minaw. Yan. Sa mga karinderya, medyo busy pa karon. Kaya naglinya pa yung mga suking mga jeepney drivers, hello. By the way, 2323749. Or pwede po na 345-1473. 0296159-850. Sa to cellphone number 0917-813-4507. Or ipadaan nyo sa Papa Joe Cebu kung din live sa tanda mga kabarangay. Live ta sa Barangay RT Cebu. Yan, Barangay RT Cebu. Papa Joe Cebu. Papa Joe and Papa Joe. Andos Bira ni Papa Joe. Korsan. Dito yung Butterfly RT Jacks. Yan mga kabarangay. Inay na magtawag mga kabarangay. Kuha na lang niya itong programa papalito. Ato na lang ni itandip ito Kay kada abli na to. Apil na siya. Okay. Ayun na po, sa mong nagpaminaw. Bilang sa tumiro unong istasyon ang Barangay RT 99.5 Sindu Taha. Kada tawag Yung mo. yung hindi pa Puros lang yung numero uno. DJ Arner on the mix. Yan naman On the mix Papa Joe Ga-introduce pa ganyan. On the mix na siya. Papadyo, Oh, DJ Almer, ang tanong. ang akong pangutan na Papadyo, ako yung memory dari nga. Wala nagamit nito. Mau ba? Makalimtanon din na. Memory card. Klaro din ka na yung memory niya. Makalimtanon. Oh yun. Oo. Taro ka na. Wala na po nagamit Papadyo. Oo niya. Hindi pa rin siya madaot. 9 times nga madaot kung mamoista na siya electronic parts biya na. Labi na mahugo yung terminal Papa Joe din. Mahugo ang terminal. North of South. Yeah, so kung mahugo ang terminal. Oo. Naroon ni siya sa sound cellphone. Ha? Naroon ni siya sa sound sa cellphone. Mau ba? Sige, dihala na. Huwag mo na malitan. Okay naman ni Papadyo. Okay na, paayos na. Yeah, Papadyo. Gusto talaga pa. Ay, pistas na naog, ma. Dito po. Sasa? Tunggu. Kuwako na, kuwako. Kuwako. Kapuhon. Oo. Uy, happy fiesta ni mo. Mumix ka, ugma. Migo. Okay. Saka? Practice mo to. Sige, practice na. Adlib sa ka. Okay, babay na. Salamat pa niyo. Tingnan shooting tigil ako. Ang DJ nga kaibgan of DJ Arner live on Zoom. Salamat. Practice na. Live on the next na. Hello din ni bro Richie og ni sa Richie kuan no. Karinta sa atong kuan hapon sa to ang rekorida. And ni Noreen, thank you so much for listening. Nagbiyahe sila padung sila ato sa kuan no. Asa mo ba dili sa mountain barangays yan. Oo, mag-mountain tour sila. Ano naman na siya, mga taga-ubos mo, mountain tour, mga nasa mountain,
City Tour. Okay, Papa Joe, pa-shout out kay ni JC Hintapan, Erwin Camiluna, Lamia Hapsan, Matuwang. Ayaw. Jonathan Calabio, may buntag, Papa Joe. Kabi Liho, yan. 2323719 to say check. Yan, no, mo de. Okay, clear na clear. Yan, nakatumalin yan. Itanong mo portion mga kabarangay, ha? Papa Joe, asla ko bang ano diay ni mga taga Cebu, hilig kayo musaka og bukid? Gikan ni Sherlyn Kanonayon. Well, di kami nga taga Cebu, no? Ang taga syudad siguro. Taga syudad, Di ka naman naka sa bukid, dili na taga Cebu City lang, ha? Kanya, di ka makaingon nga taga Cebu, kay kanang bukid dia, apil pa nas Mountain Barangay sa Cebu City. Correct. So, taga Cebu, gyapon mo. Yan. O, taga Cebu City, gani. Yan. Well, like for example, ako, musakam dyan kong bukid, no? Why si Mana nga, di ko musaka bukid, bisa nasa nga bukid. Oo. Mapagamay yung bukid, or... Sige ito pang doy lungsod, Papa Joe. Oo, nindot na siya katkato, ni nga na, no? Kay, labi na ka summer. Yan. Like Sunday, o di alam sa Ayala Heights na yung mga cukes diyan, yung mga kananan, yan, skina, no? Oo, i-promote mo, mahalag diya, kilala. Oo, diha, mapabugnaw ka, mga alas 6, o na, tunog na. Wow. Nindot na. So, mga nasa sa Bukirang Barangay sad, ginasan sila mulugsong mag-malling sad. Kaya natagbo na sila dito. Hello! No. Palitos punto panahon ko. Mami D! Hi! Ang tanong! Hello? Hello ka rin. Ang tanong, Mami D. Ano bang i-believe pa Joe kung mag-video bitaw ka i-hack nila tapos muna ay mahitabo? Well, yeah. Anything is possible sa electronics na pwede ka ma-hack. Yan. Nga na. Okay. Pero ay problema sa mo kung ikay ma-hack sa video. Diyan may kailangan mo. Ayun, sir. Maski pag may ka, look at me, ha? Hindi na pa nagtalo. Mo ganyan. Pero next, Next na, napilain? ang privacy. Ha? Na reason. Hello? Sa ton sa? May signal doon. May signal. Sige. Tapos pasan sa ton sa to? Kung imong purpose for privacy, ganong mugawas man ang mga inunahan. Ginata nga ka ng mga electronic device nga pwede ma-on air or online. Doon yung pa tendency nga pwede ma-hack. Siyempre. Banda mo na ka na mo, install mo mga apps sa cellphone. Mingon nga, for example, Litoys app. Mingon nga, inik-install mo, mingon nga, would you allow Litoys app to access your video? Would you like to Litoys app mo access to your contacts? And then, ginadyo ka ma-install, kaya ginaka mo ko, hindi, wala ka ba? O nga, pwede saan ka. So, hindi na makahack. Saan ito nang? Hack na. Hindi maklaro, Papa Joe. Yan, wala na signal ang iyong cellphone na Mami D, basing gisugda na kag-hack niya, no? Wala na, hack na. Sige, thank you, Mami D, ha, kay Onay Oras, okay? Alright. Bye! Yan. Sa buntag mga kabarangay, pinaspasa yun eh. Talaga tuloy sa orasan, Papa Joe. Yan. Sige, nagtanaw na nato babalito. Share ang balita mga kabarangay. Nga live ta sa Barangay RT 99.5 Linduta. Okay, kawa ba ng bagitan kasi papalitoy? Huwag sidekick naman ko. Nakabagitan, Papa Joe. Okay, papalitoy. Cellphone. Hello! Hello? Hi! Hello, hi, may ngunto. Hello? May ngunto nun, di mo tubag. Hello, hi Dong. May buntag. Hello? Kasi nga ni mo, Dong. Kuya? Buyaks, ang tanong. Nag-i-hack sa... ito pala ni Juan, Papa Joe. Ano sa man? Dughan ni Kitan. Lugan nga sa kita. Sakitan ko na, Papa Joe.
Dong ay kabala ka dong. Wata lang mahurot na ang imuhang pitaka ang soda ana, di ba? Dili na duga magsakit nimo, maglapat na mo. Okay. Oo, babato. Oh, yan. Tito ra po just bag. Okay, congratulations sa mga graduating senior high students in Plaridel National High School. Bye-bye Leyte. Ikan ni John Lloyd, si John Lloyd ay mas bad. Ikan ni Mit Arvigido. Yan. Ay sila ay Papa Joe minamidri ni Joliet Manggubat. Ay kuyawa na yung magduwala na. Kada na ba manggubat man. Oo. Kung Amerikano pa niya, ang ngalan niya si Joliet Warrior. Si Jose Flores. Oh, Jose Flores. So, kung naman sa Amerika, ang ngalan niya si Joe Flower. O, di ba? Ika ni Reds. Yan. Arizo. Yan. Kung naman siya sa Amerika, di si Reds Arizona. Tulig ko na ano na, no? Tuntinto lang. Yan. Okay, mga kabarangay, be positive early in the morning. Share the joy, mga kabarangay. Sa mga nagtanaw na to all over the world. Daghang salamat. Papa Joe, asa ko ba ang akong motor? Dugay nang nag-standby. Mao ba? Mao siguro ka-graduate. Tapos may trabaho yung motor. Katoy ito. O niya, na-standby niya. Stroke man. Na-stroke siya. So, dili ni maon sa Papa Joe. Kasukan. Ha? Kasukan? Buot pa sabot. Di ba madaot ang makinang dugay wak makandar Papa Joe. Thanks. Gikan ni Jebski sa San Carlos City. Yan. Ikaw na kung na kay masugo di ipandara lang na. Mas kadiyot na. Oo, mas kadiyot lang. Yeah. At least once a week. Yan, mga 3 minutes pandar. Nga na, pahit na. Okay, pa-shout out naman Papa Joe. Og Manolitoy. Ika ni Mitchell Tudtud Abilinosa. Okay, last caller, Papa Litoy. Hello. Hello, Papa Joe. Hi, kisa ni Palayog. Arman lang ni Papa Joe. Arman! Yan, Arman. Ang sa'yo mong pangutan na, Arman. Pinao din ng Papa Joe ka ng tubig sa butong tambal sa buwan ka ng mag-UTI. UTI, makatabang. Di ingon tambal. Makatabang. Yan. Pero doon na siya properties nga. Doon na siya na healing effect. Yan. Tara ko lang, UTI ba ganay mo? Wow, dili ba na ako? UTI na rin Papa Joe eh. Ayun, ti ay ko na Joe. Ha? Pagkitagpuson. Sakit ang pusoon. Yung ti ay na dayon day na. Tuwata, pasinog kung magkapyot na ka, dili na UTI na. Pura magmumukha ka kung 500. Mura ka, oh? Murang musaka sa undungan mo kasakit. Musaka. Di mura kag muduko. Sa mo sa munaog pa ba Joe? Yan. Para sa Papa Joe. Okay. Thank you so much. Ladies and gentlemen, time flies. Wow, so fast. And I feel good. How about you? Are you feeling good? I feel good too. All right. How about you, Papa Daddy? Are you feeling good? Yeah. Rock and roll. Hi guys, ako si Looney. May problema ba kayo? I-talk to Papa na. Parang RT 99.5 ni Duta from Lipi-Lipi. We don't have that later, so I'm playing Beauty and Madness. Yan, si Litoy ang beauty. Yeah, ang madness pa ba Joe? Pwede din lang ako. Kita ba beauty oy? Hello ni Ike Rispinia Andales. Siya, wow, nice background. Hindi ko mga lyrics din. Okay mga kabarangay, doon na may mga problema. Papa John, nindot kayo yung time slot para di magduka dayon sa trabaho. Gikan ni John Castro. Salamat ha, John Castro Casas. Yan. And sa itong agaw din nga naminaw ganun papalitoy nga nibong siya nga nung wanay talk to Papa karon ni text na gud siya
Nindog sa Yugaw. Oo. Hello, Danny. Agaw is P1 Richie Abali sa Lapu-Lapu Task Force Motorsiklo Lapu-Lapu. Yeah. Hello, Gaw. Okay, anyway, sige. Problema mga kabarangay. Hindi mo ginamawa ng problema, no? Karoon na tayo ng problema mga kabarangay. Nasa tong linya papalitoy. Sige, Papa Joe. Ato ang tagaan o pagtagat. Handos pira sa usa ka problema. Mayong buntag, Papa Joe, Papa Litoy, please advise me. Kabahin kini sa akong bana. Nanam gina siya ka-live-in sa una, unya na sila'y anak nga usa. Di man ako matuyo, Papa Joe, nga kanang makauna-una ko sa paas akong bana. Nga na siya kaipon, magsakit man o samot. Magsakit man ko. Or magsakit siguro ni. Nya, samot nga na sila'y usa ka anak. Di man ako malikayan nga masakitan ko, Papa Joe. Kay labaw na love na ako akong bana. In short, mas sexy man good o mas nindot og lawas ang iyang kaipon sa una. Puti kay sa ako, Papa Joe. Ayaw lang i-mention ang ako ang name. Ganon. So, iyahan ang ikumpara ang iyang kaugalingon, no? Sa iyahang sa kalipin siyang bana sa una. Yeah, the way I look at your Facebook, you're still young. Yeah, very much young. Very much young. Yeah, no, so wala pa gyud ni siya kabaw gyud ug unsa gyud siguro ang tinudanay nga kahulugan sa gugma. Yeah. Kamo diha nga nagtanaw sa Facebook Live or nagkuan, pwede siya pa mo text, mas pasila nga mabasa na to. Well, dahil kanimong problema, no? Kanang imong insecurities, ikaw rin yun ang makatambal niya na. Usa, ano na ni mo nga wa kay labot sa pasay mohang bana. Ang kaagi sa mong bana, wa pa kaato. Angay ka masakitan, kumlanitan, so sa inyohang relasyon, nagbinuang imong bana, unya nag-usap siya, niya nakaanak sila, niya magbalik-balik yung pasiktan na siyang anak ka na, masakitan ka anak kay mailhan gini mo nga gitraidor ka. Pero niya tong chaptera sa iyahang kinabuhi, wa pa ka maapil ato. Di ba? Kung nagod kung baliw ni mong sitwasyon, ikaw doon ay karelasyon, doon na kay anak. Niya imong bana magsigo na huna sa amahan sa imuhang anak. Malipay ka nga kung ikaw tinudan na yung imuhang gugma sa imong bana. Di ba dili? Yan. So, ayaw pagsigi ko na huna, ingay na kay wa kay labot sa una. Unya, angay ka nga mapasalamaton nga ikaw ang gidayunan sa maong lalaki. Unya, angay sa ka nga ma-proud sa imuhang bana nga despite sa mga panghitabuan niya talikdi, ay ang responsibilidad baron sa iyahang anak. Ayaw siya pugni nga tungod kay na si anak imong pugngan nga ayaw nagpakita nga to ha. Inga na, you know. Kaya wa man sa kakabaw nga ito sa wrong relationship. Unya, may tabuan na. Kato sa diyahang kalibin sa una, sayop sa diyang pagpili sa imong nabana karon. Doon na sa to siya katungod nga mangita. Pero kung imong bana, muduwa paglain, kanalain nga storya. Pero kung ang thought lang, na doon na siya karelasyon sa una, wala kay labot padayon sa imong kinabuhi. Okay? Unya, kung na-insecure ka sa imong beauty tungod atong iyahang kalipin sa una nga mas sexy. Yeah, puti pa ba dyan? Puti. Yeah. Imagine na nga, dilira kato ang babae nga pwede panguyaban sa mong bana. Hindi nga mga babae nga puti o sexy. Umora na ang imuhang kuhan. Mora na ang imuhang pagkapanlantawan. Always remember, Day, nga ning kalibutan na, kanang mga kuhan lang, kanang mga appearance, di kaya yun na maunay basihanan sa mga tao. Doon na yung mga cellphone diyan, nindot kayo design, nindot kayo cover, pero dili siya branded. Yan ay mga branded diha nga ordinaryo na kayo og design. Pero mas pilion gyud sa tao kay mas nakabaw sila kung sa sud sa katong ordinaryo kayo nga packaging baron nga na kay kabaw siya branded. Di ba? So nga na nga sitwasyon imong itandi imong kaugalingon na ba? Nga gipili ka sa mong bana, doon ay nakita ang imong bana na animo nga wa sa iyang nakita tong iyang
X. Kay ang lawas usab na. So kung ikaw sad, excuse me, kung doon na kay insecurity sa imong lawas tungod kay paminaw nimo tambok ka, nya sexy ang babae. Well, ikaw ra ang pwede mag-control anak sa imong kaugalingon. Pwede ka magpa-slim. Pwede ka magpagamay. Depende sa imong purpose. Di ba? Sino na? Oo. Di ba Melanie Tizon, tindero, ganit ko. O Sherlyn Canunayo. O pa na mga slave gina sila pa Yan. So, again, kung tambo ka, di magpa-slim ka. Kung puti to siya, Si Baton pa ba, Jo? di nakakinalan nga mugukot siya ang kaputi. Because maputi ka man og may ito. Sama sa sakyanan, sama sa cellphone. Kung kabaw ka kung say brand anak niya, kabaw ka kung say performance ng mga butang nga imong ipamalit ni mo diya, maski pag usay color anak parehar na sa mata sa mo gamit. Oo. Doon na lang gitawag sa ilaha og pleasing sa mata. Diba? Oh, pero ayaw na itanian na. Hindi kung tanaw ni mo itong gani, mapangit-ngit ka. Oh, Papangit-ngit? Masama itong babadyo. Para naging nga, ituman ni mo di mingon ka nga, ngit-ngit manggod. Oh, di ba? Pero di ba siya itong babadyo? Black, ako, ang lang morena na. Kita di ka. Ito di ay Facebook. Ah, moreno. Yan. Depende ka na ni mo kung sa imong purpose ingana. Yeah. Pero, do not compare yourself to other people that you want to be that person. Okay? You can never be that person. I cannot be Papa Litoy and Papa Litoy cannot be me. Yep, oo. Doon na gina siya iyahang identity. Doon na kayo mong identity. Crazy Make that person love you for who you are and not making yourself to be somebody to be loved by that person. Oh, love ito eh. In short, okay, Papa Joe, good morning. Ibalik ng Judy ang Talk to Papa, ha? Ingon man good ni Super Bob ganina nga mao daw nga gibalin ng Talk to Papa sa buntag kay dukaon sa litoy sa hapon. Dasig ko. Og lubag dayon sa Munabila karon Papa Joe. Yan. Oo. Yan. Si Litoy, gikan siya nagpa-check up sa doktor. Gingnan na si Litoy nga kinala matug siya gudto. Tinood na babadyo para di masout og grabe. Agkato ito. So, gimitingan, abot ng Manila o sa Kasimana. So, may buhato na mo ani, ana. Di pwede nga wa si Litoy, sir. So, mga itong hirog lang na. Sumoto yung desisyon ni Sir Mike. Ningon si Litoy nga samot yun na siya ka-late. Malate maganig alas 12, alas 9 pa ka. Hindi siya doon yun. Kaya si Litoy, kung malate na siya, ako na siya kibaw siya yung kanta. Di ba, Papa Litoy? Yep, buwan pa ba, Joe? O buwan. Tukaran ra ko ni si Litoy og buwan. Buwan. Oo, basta malate. Yan. Oo, mana ra ko nga. Ako'y sa'yo, ikaw ay late. Okay. Palta to ito. Oy, shout out and congrats di ay sa anak ni Roy Inot Alivio ha, nga si Kyle France nga ni-graduate og si Nicole og Kyla kay mga honor. Aba? Yan. Kasama din na nato babadyo. Ang mga honor yun nga nangahagbog sa eskwelahan siguro, ang mga anak na siguro lang Nora. Nora, honor. No? Og yun lang. Laha. Okay, papalitin, nakasuway ba kang natauran ng medal, papalitin? Ay, oo, babadyo. Elementary. Ako, mga kabarangay, to be honest lang, dagang kaya mingon ako nga, Papa Joe, brightan ni mo, dagang may consulting mo yung anak ko no ba? O, tinood na kayo. Right to. Pero in my humble way of saying, sugad pagka
pagkagamay na ko, hantod ka lang gamay. Sukat kinder, hantod na lang, graduate na lang ko. Kusuway nga na ikuan. Naay ka ng award. Medal? Oo pa ba, Joe? Award yun. Pero nago ko mga grado. Pero dili consistent tanan. Oo, kay ako rin estudyante nga sa kung inumduman. Sugat pagka elementary hanto na lang nag-college. Ban paper ako dadon. Or papel. Yan, kabaw mama na. Mao ba? Wadyo ko'y cash o notebook sa una. Mao mo dagi pangas gobyerno pa ba sa 75. Daog na na. Mo ta maka-remember ko nga you cannot just judge a person sa iyahang pagkatao samtang bata pa. Sa una makatungo ko maski mga kagulingon maginig kanan ng makaingon lang wadyo ko'y ugma kay ora bugoy muragwa ngana na yung kay go tapulan mo tuon sa tinudan na ilang papalit tapulan di ko magtuon Tapulan ka magtuon pa ba, Joe? tapuyan di ko magsuwat tinudan na ilang kapoy suwat pero di gini mo maibawaan ang mga kuan pwedeng mahitabo sa katao pwede din mausap. And nasa uban diya nga nabantayan ninyo, daghan kayo ni makabantay kayo. May mantayon man kita mga Kinaiya naman kita nato. daghan mga bantayan diya nga namoy mga classmates sa una nga mga honor, mga honorable mention, nagkapag mga kuan. Ikaw dan, di ba nakabantay ka na dan, no? Mga dako kay grado pagka classmate nato, nya mga bright kayo nya paghitabo. Pagkabot na sa kuan, wala ni trabaho, ingana. Paita pa ba, Joe? Oo, may mga ingana. So, di gini mo may bawaan. Naiuban nga pagka classmate ninyo sa bata pa mo, bagsik kayo. Nya karon kusog na kayo mo kid-ikid. Wala mo dakong kausaban. Nabayuban bagsik pa kayo na long hair. Karon, wala What na. hair? Nga na. Mga bully. Daghan ka mga bully sa una. Daghan pa ba, Joe? Yeah. So, again, sa mga kaigsunan ito mga estudyante diya o sa mga ginikanan nga naka-experience sila mga anak nga medyo gahing badlungon. Well, dili sa tanang panahon nga ang ending yun na nila ingana yun. Maugid ba, Joe? Nagyo'y kausaban. Mausaban ng tao. Ang remark ni mo sa imong cards o napapalitin, so yung mga remark ni mo. Sa during elementary days pa ba, Joe? Hatod high school. Maglahan ng good 90 yun. Hey, mga remark pa. Remark niya Oh, eh. diligent, yung mga Ano man to? Santiago Roman to pa ba, Joe? remark to. Remark to papalitin. Remark ito na. Same na na. Yan. Kasi mga kuwan mo, nga kuwan ka, most diligent, nga na. Depende. Most talkative. Kana, mao gyud na. Mao siguro na DJ ko kay nakabutang gyud gikan elementary, atong gikan gyud ayo Kindle. Oo. Atong elementary atong high school, most talkative. Di gamit kayo, tanawa. Nawa ma. Suko-suko pa ka na ako sa nagamay pa ko nga. Kusog mo tubag. Kusog mo tubag, tarawa ka rin. Di, ari na mangutan ng mga tao na ako. Mga anak ko sa mga gilikan, minam rin ko papa, asa rin papa. Nawa pa. Sige kakingo na ko nga. Sige lang kong sunod problema, tarawa ka rin. Di, may nagkikamusulpan. Yan, mga kabarangay. Og mao na Papa Joe, pasalamat jud di ay nga medyo bugo ko kay na naman ko work now. Tanaw. Ano yung mga ingana pa ba, Joe? Oo. Tabihan din ka Papa Joe, klaro na, obvious ba? Kailangan pa bang itanong niya? Okay, kamo pwede mo share sa inyo ang mga experience mabasa-basa man gito na diya. Yan. Kung unsa sa inyo ang mga kalaki sa una. Yan nga na. Nang most talkative. Nasa dire Papa Joe akong experience sa una. Akong classmate kay Kutuon. Kutuon? Nya karon guwapa na. Di na gani ko pansin nun. Da. May ingana ko yun. Yan, di ba? Gusto na kayo mga artist pa, Joe.
Oo, na yung mga tabachuchoy kayo sa una, niya wa kayo mo pansin niya karon cheeks na kayo. Yeah. No? Okay. Happy birthday! Greet ko ni mo. Birthday ako, Mrs. Bro. Okay. Ni Noreen. Si Kevin Ibasad, siya, ako jud nabalik og high school tungod ninyo. Kay mo absent ko ka daw. Kami Ako may kita pasangin lang. Si Juliet ganyan na ba? Well, nga na mga kabarangay, daghan tag mga kaiksunan. Na ako'y naminaw masiguro ron kay Summer Maron. Nami listener sa diri sa una nga medyo doon na siya kapansanan sa iyang personalidad. But now, he's a teacher. Ingana. Yan. Nami mga kaigsunan sa niya na paminawan sa una pagsugod sa Dr. Papa niya. Karon wala na maminaw. Wala na naminaw noon? Asa naman naminaw? Maghihubkasan. Toro. Okay, mabiwabag mga kabarangay. Hello! Hello! Magandang umaga, Papa Joe. Papa Litoy. Sabi Papa Litoy, baka magagalit na naman yan. Ito. Melanie. Virgin talaga, yes. Oo, hindi ka makarelate doon. Alam mo, sabi si Papa Litoy. Nakusip siya. Pagkatuloy. Litoy, Papa Litoy. Melanie, ano katanungan natin ngayon? First, Papa Joe, mga tanong ko regarding sa may promo niya, Papa Joe. Promo. Yes. Yung sa Promo may- po. Promo. Yung sa bigas, Papa Joe, baga. Kasi dati nanalo kasi ako ng ano niyan, sabon. Dito din sa Huwag mo amin. ihalo yung bigas sa sabon. Hindi, I mean, same din po ba yan dati? Yung yung parang Oo, tapos ira-raffle yan. Naraffle nila Yan. yung Papa Joe. Tapos ano lang. Kasi 5 kilo yan ha, at saka hindi mo murahing bigas. Oo nga. Kaya nga, Papa Joe. Masarap. Kasi Maamoy-amoy. Nilitoy. Yan. Kasing amoy nilitoy. Pag naluto, kasing amoy ko na. Si Papa. Yan. Oo. Hindi nga, kasing amo ni Papa Litoy, Papa Joe. Kasing, kasing amoy ni Papa Litoy. Pag kinain mo, kasing amoy ni Papa Don. Yan! Sige na, tapos Papa Don, text na. Apil lagi ko diya lagi. Sabi ko kasi Papa Joe. Si Papa Don, tsaka ikaw, parang magkasim na kayo ng, kutis. Ginis na mukha mo, Papa Joe, fairness. Dahil sa sabon Yung yan. sabon mo, Papa Joe. Dihado ako kay Papa Don kasi may sponsor siya eh. Mumuraking sabon lang yan, Papa Joe. Papa Joe, si sabon lang. Sabon lang, sinabon lang. kuminis ka na lalo. Oo, sinabon lang yan. Makasali nga sa sabon mo. Oo, i-try mo. Saan nga mabibili yung Papa Joe? Sa ano lang? Wala nga naman sa hardware. No? Hindi ko Huwag mo lang i-mention, sasabihin ko na lang. sige. Yan. Tapos, pangalawang tanong, Papa Joe. Okay, pangalawang tanong. Yung sa may promo pa rin sa may load, okay lang ba yung Papa Joe? Kahit kayong barang mag-share lang sila sa page, pero nakikinig lang sila sa mga live lang. Kasi sa amin, Papa Joe, sa Negros, wala naman kasi doon, malayo kasi, hindi makuha ang FM doon, Papa Joe. Doon lang sa mga reach natin sa signal talaga natin. Oo, kasi kung sa live lang, hindi natin alam pag hindi naman lahat nagla-live eh. Ayo. Oo, di ba? Mix, oo. Yeah. Sige, yun na lang, Papa Joe, kasi pinapatanong kasi. Maraming salamat sa iyo, ha? Thank you, Papa Joe. Iha. Okay, bye! Woo! Like a virgin! Okay, mga kabarangay, Papa Joe, I have been your listener. Sukat pa sa una, long hair pa ka karon. Radyo ko ni message. Ay, si Cory Perez Badasa. Karoon pa siya ng message, Papa Joe. Hi, Cory. Yan. Ayan si Maribel Melorin Quizon. Hi, Papa Joe. Shout out ko sa akong pamilya sa Obay, Bohol. Nga mga Meloris family. Obay, Bohol. I wanna be. Hello. Hi, Papa Joe. Good morning. Good morning, power. Napaka-aware pa. Hi, kisane. This is Don. Don!
Ano ba yan? Nakalimutan mo na ako. Hindi natin nakalimutan si Basta Don. mga mayaman, doon yan eh. Hindi mo malimutan. Papa Joe, bakit wala kayo sa hapon? Kasi nandito kami sa umaga. Ano ka ba? Common sense nga yun eh. Umayos ka nga, kuya. Don! Nandito Papa na, Joe! dito na kami pinaagaan namin kasi ayaw namin na maabutan ng hapon yung problema ng mga tao. O, umaga pa lang, sinusolve na namin yung mga problema nila. Totoo yan. Paring Don. Oo. Don. Okay. Kasi Papa Joe, alam mo, tagal ko nagantay sa'yo. Puro lang ito ng sound ang sound. Kasalanan mo yan, Papa Joe. Hindi ko pa rin marinig yung golden voice mo eh. Ito na. Naririnig mo na ngayon. Oh, morning na morning pa lang, maririnig mo na. Ikaw ba talaga yan, Papa Joe? Gisingin mo nga ako. Kita Papa Joe, doon ni Papa Joe. Oh, lagi. Sayang, kuhan Papa Joe ba? Nako problema. Ano? Sulbahan lagi mo. Pagkatoy-toy. O, sa problema ni mo? Transmission, Papa Joe? Ha? Puta ng Transmission. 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 Ano naman? Dilim mo sod. Kanang kuhan mo, Papa Joe, suot man. Pero problema niya, inig-drive ni mo, taod-taod mo, gawas ang kuhan, blink gani sa drive. Matic man. Automatic. So kuhan siya, mo blink ang drive? Oo niya, mura muman niya kay magkiyod-kiyod. Dong, ingani ni siya. Pila na katuig ang imuhang kuhan? Imuhang sakyanan. Siguro Papa Joe, mga nasa unom, ito. Okay. So, did you ever had it check ka ng yung transmission na niya? Lagi Papa Joe, gikan mo sa Manila Papa Joe So, niya. mo ilang ipa-check ni mo ang mga kuha na solenoids ana niya, no? Ang mga shifting solenoids ana niya. Kung sakto pa ba na mulihok pa ba siya or ang oil pressure ana niya sa iyang kanang oil niya sa transmission niya. Lahi mo na nga klase. Kung maka-trigger ba siya nga maka-kuha siya sa solenoid shifter ni mo ingana. Hindi na, kuwang na Papa Joe. Oo, okay. Kung kuwang na, mao gani, depende nga na, or hugaw na, or nasunog na, mga lining nga na, mao na siya nga, di mo engage, mo, kuhan siya, mo detach, mo disengage, mo na nga, hugot luag mo na siya nga mingon ka nga mag-kiyod-kiyod. Oh, lagi Papa Joe, gikan sa Manila, murag-wagi nila makuha ba niya, abot na ng Cebu. Wa gyapon. Manila din yung musko na Manila, Papa Joe. Kami na ko mag-kiyod-kiyod na Manila. Hyper kayo Papa Joe. Pagkatoy-toy. Hyper man nila. Di mo Papa Joe? Mau ba? Oo. Okay, sige na, salamat ha. Papa Joe, salamat ha. Okay, ingat Love you, Papa Joe. Love you too. Okay, good morning, Papa Joe. Asa ko ba? Pagsugod yun sa Talk to Papa sa original time slot ani 2006. Nako naka-start og follow ani from the YWS Sopita by Algin. Nabakita ang program. Switch ko Talk to Papa. Kung ano siya, originally alauna gid. Alauna to alas 3 ra gid siya. Before Papa Joe. Yan, oo. Alauna to alas 3 and then until nebot og 3 hours, alauna to alas 4. Hantod nga nibalik siya alas 12 hantod alas 3. Ingana. Yan. And, you know, ingana naman gina siya ang programa. Balin-balin. Depende na sa mas angay niya ibutang. Okay, pahisgot lang ko sa akong amigo. Sa amigo na sa amo nga si... okay. Saan siya? Pahisgot lang ko sa akong amo nga si Madam Vanji or Ondiano. Uban siyang unika iha nga si Lee. On board sa van nga ako drive GEC 5212. Yan. Anthony John, drive carefully. Hello! Hello, Kundial. May buntag. Hoy! Pag-chordy ha. Ikawan! Okay, gisa na paliwag. Si Raymond Sadol. Mon! Barangay Paklaan. Kumusta dia? Mon! Kumusta dia sa Paknaan, Mon? Yan, totoo naman siya katawa, Papa Joe ha. Mau ba?
Baliha para din paig. Mon, ang tanong. Paano pa dyan si Juan? Tamba sa Sikipon ba kay yung pag niyong naong? Mon, no, kanang nga sitwasyon mon, kung namoy public diyang dentist, pa-check up gina nimo kay paimnon pa mga antibiotic ana para mo kuyos na. Yeah. It's up to you to decide kung makuha di paibot ba nimo ang imong naong. Ang naong? Ang imong ipon. Pagkatoy-toy. Pagpili, sa gusto nimo ipaibot, imong naong, imong ipon. Wala ko na ibot. Bitaw mo na yan to kinang magdentista. Ayaw pataka o kanang tusok-tusok ka naman. Infected niya na simbako, ha? Yep. Mon, Kasi tambal, tingnan eh. di, mo talaga dentista. Kaya tagaan mag-aog painkiller, ana. Oh. So may gusto nimo painkiller o killer? Para okay. Atong dentista ayaw sige ko na kay kanang mga over the counter lang away resita. That you just can suppress the pain pero after a while mobalik gyapon na siya. So you might as well magitan mo solusyon nga matangtang na ang source sa sakit. Di siya advisable pa ba dyan paslaka daw paracetamol? Na may uban, paslaka. Dili na. Paracetamol niya. Paslaka Maugin. mo sa ngipon. Dili na siya paracetamol. Para sa ngipon na. Kata ko sa parasat. Pagkatoy ito. Okay. Salamat, Mon. May gano'n po tala. Pasyal. Ano pa day? Sige. Kagawan. Pasok. Juan ka, inig-koleksyon. Dagan ka? Brag, magsakay ra siguro ko. Init na. Brag, dili gin ako na calling ang politics. Niisod lang ko ato para doon ako experience About politics. Politics o sa kadagan ni nga na kung mo na nakakitungog pero sa ako ang dugo mo nagwag yun na wala sa ako ang sa akong sistema nga musudog politician nga na siguro. Mas mayo ko na leader siguro mayo. Mas pangitaon pa man ko kay ko may mong politician mo ano siguro mangitan ako. Hindi ka mo tago mismo. Okay. Salamat ha, kagawad. Salamat. Sino kagawad. Bye. Hello. Hello, may buntag. May buntag ni mo diya, operator. It's a girl. Ago. Okay, wapali mo sa tehi mo man. Wapag yun, abot ako aman. Ba sila naman nga gusto lang ipatukod, nga kapilya. Ano sila patukod ka pilya di pa ba? Masin bala ito. Ilang kapilya, murag simbahan na kadak Mo ba? Nga naka-reach pa ba dyan? Si Miss Operator. Maski half the price lang good. Kaya di pa kita tumunog. No kalampag. Ayan. Inog pa ha. Okay. Jo, sabi mo tayo mo Jo. Papa Joe, ngano laging ka ng kuan ba? Kanang makainom kog damay lang beer. Dali ra kay ko mamuha lagi. Ang ubang di lagi. Mo ba? So ay ko nung inom magdaghan. Na. Pupuha mong galing. Gamay ra. Basta nabitin. Pero mo Bitin, inom eh. daghan. Pero dali ra lagi sa kumamuha. Dali ka mamuha. Tungkol na sa reaction sa alcohol sa imong dugo. So unsa na siya? Dili ko angay mo inom og alcohol or unsa man nga dali ra jud mo ka nang mo react akong dugo sa alcohol. Unsa man ethyl mo gigamit o isopropyl? Ako rin mamuha dayo. Laruan eh ha. Ano nga mo plito nga? Unsa man papadyo ka na kinala mo ba yung mga alcoholic beverages o nga na ba alcoholic drinks? Sabi ko nga Di ka alcohol. laruan ka. Minom og alcohol. Pagkatoy-toy. Kuan naging mga tao nga kuan no. Na mga reactions sa panit kana. Actually,
kung doktor ko di mo musultiyon siguro na maski pa siguro naminaw na sila karon may nga nga di ka na maayo gani nga because di mo na healthy sad nga maghubog-hubog ka. Yan. Naam kita alcohol sa tong lawas Papa John, di ba? Ang mga kinaon. Hindi mo sa lingon nga maghubog-hubog. Kaya naramang ko yung Sa hubog-hubog. mainom Sa mo hubog. na na. Klaro di ako. Kato ito. Maski ba nga no, too much of everything iso ni mo sa imong lawas, doon na gani siya epekto yung ana. Yeah, oo. Maski sa imong pamanit, ingana. Oo. Ako I stop already for Pila na ka-days Papa John? Dili days, oy. Months na yun. Oo. Murag months, ayun. Weekend, ino magod. Wala, oy. Sakpan. Wala sad. Oo. Wala lagi ito, to be honest, wala. Oo, sige. Ana. Ikaw pa palit eh, kumusta mo yung sig drop? Si drop na si... Baba na gani Sa Papa John. isinta. Baba na gani. Cherry flavor biya. Tangpina. May gusto ka nilita si Duplex. Ay, nako. Oh, sige, thank you. Sige, salamat. Bye. Bye. Doon na ka tumabalit eh, nabuking ka. Random tarunan eh. Okay, sige mga kabarangay. Sige. Ding Salboro Oseda, hello. Kabalito, malanding ko panahon, kabalitoy. We'll be right back. Nagbalik na ito mga kabarangay. Nagbalik na ito mga kabarangay. Mga nasan ang atuang Andos Bira Portion. Andos Bira mga kabarangay. Barangay RT 99.5 Ninduta. Good day and good evening sa itong mga friends nga naminaw na to sa laing bahin sa kalibutan, Papalitoy. And just want to say hello ni where's that listening to us in Kentucky, USA. Si Jovi Biton Hopkins. Yan. Sa tanan ng mga friends nga naminaw na to karon diya sa Europe, labi na sa Germany. Yan. Guten Morgen. Guten Morgen. Mga Papa John. Guten Morgen. So Sie denn sicher in Deutschland einstellt? O sa may pasabot ato Papa John? German ka. Dili. Oh, na nangotanak ko. Pagkatoy-toy. Pagkatoy-toy, no? Sa akin, no, sa itong mga Filipino or Filipina diya sa Germany. Again, nga naminaw ka rin. Guten Morgen sa dem, das ist in Deutschland nice to... I just said, good morning. Good morning. Yan. Kasi mong gisulti Papa John, good morning. Dili, napailain. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, sa ito naman ang naminaw rin diya sa Germany. Ayan. Yan. Oo. Okay, lahi naman ganun. Mang Germany mo, ano mo gito mo? Banhot. Purito na akong pagkaon, oy. Chocolate na. Dan Housen. Yan. Gimaswagin. Bona, gimaswagin. Convincing. Jiran Tumulak, I'm German. Oh, German who? Moreno? German Shepherd. Okay, problem mga kabarangay. Ito na may mga problema niya. Okay, again, sa inyong mga problema, ipadangat niyo mga kabarangay. Salamat, Jovi Biton Hopkins. Thank you so much. Di ba mga... Asan nga Kentucky? Sa mga accent? I mean, yeah. Kung ano, may pagka-cowboy ba na niya? Yan. Nanay problem din pa pa rito eh. Thanks live. Baka na pa inabot na rin Papa John. Panguntahan na pinabadrisan po sa mga panguntahanan, no? Papa Joe, asa ikaw, wala gusto pa. Hindi ko man sige panguntahan na, wag hindi sila maminaw. Kasi lang ay, sabay-sabay na sila yung mukha, no? Paminaw mo, oy.
Matagan yung bugas. Yan. Okay, sige mga kabarangay. Napadilo si Edsel. Lo Franco, asa na day ka? Karoon di asa mo din nasi mo heart. Yan. Namiss mong heart na unsa. Yan. Oh, di ba mabalit doy? Correct, Papa Joe. Okay, sige. Sa mga friends na namino ka rin dito sa... Ano? Sa France. Sa France? Yan. Bonjour. Yan. Bonjour. Okay. So na pa na kon pati na. Oh, naka-charge na Papa Joe. Okay. Yan. Sa Italy, buongiorno. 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 Ano na ba ito? Ano pagta? Oh, ano pagtaas? Pagtaas. Pagtaas? Ano na kasalo? Oh, ayan na siya. Buongiorno. Ikaw? Buongiorno. Yan. Sakto ba to? Delicioso. Oh. Ikaw. Delicioso. Oh. Delicioso. Oh. Ikaw. Di ba dahil hungaw ang ilong Papa Joe, bangag hapit. Hello. Yan. Hello. Yes, buongiorno. Beautiful. Papa Joe. Isa na eh. Pwede di ba mga tata? Wala. Di ba ka na... Wala pa. Pwede ko mga sa'yo ang text line. Text slide eh, Papa Joe. Baligyan na naman ni Ron. Baligyan. Oh my God. Tawa na niya og balik sa puta. Nagay-problem pa man karon. Okay, Papa Joe. Regards lang ko ninyong duha. Love you. Love you too. Ciao, say how. Okay. Again, good morning sa itong mga friends. Mga friends na ito diya sa China. Uy, mga friends. Sigurado ko Papa Joe, friends ni mo sila? Oo, actually. Friends kami sa Facebook ni Taiwan. Facebook yan. Yan. Jiao Xiang Hao. 没卷荣祥也谢谢杨哦。Katawa ka ha? Katawa ka. Huwag ka kabaw. Pagkato ito. Wala siya papalitoy. Sige. Yan. Sa Taiwan. Jiao Xiang Hao. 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 Ilunggo. Hao. Oo. Magkanto ka dito. Hao. Okay, si Papa Litoy dugay na nagka-super kagwapo man. Okay. Gabiya sa daon na uy. Alright. Okay, problem mga kabarangay. Sige. Okay. Ato ning hinahinan. Sige, kitsa. Okay, Papa Joe, pag-greet mo, Soki mo, watching from CIA. Live CIA naman rin, Mama Len naman. Si Nihem Spuhas. Ito, Chinese to, si Mama Len, pero walang ibang word. House siya, oras yun. Sige. Okay, ano yung problem? Wala pagyapon rin Papa Joe. No problem. No problem. Okay, sige. Sama sana ko ay kuno pabalitoy. Sa mga taga-Korea ko no. Korea? Kabaw na dyan ka na. Awa ko'y idea ba sa Korea Papa Joe? K-pop noon, kalok alike ko K-pop. Kwan. One apple ka, uy. Kasi wala po ka napakot na rin, uy. Yan. Kami ka ko K-pop mo yung duhagod. Okay. Sa ato mga mga kaigso mga Korean. Yan. 안녕 하세요. Yan. 여기로 어디는 언제 청년 Murong kakao kimchi. Ana siya. Ana rin na. Para agad yung accent. Korean na ta. Kan? Kinaga magkataon para wala yung kag-Korean sulti ni mo. Kasi pabro dito Korea. Imagine nga nag-usap ka o kimchi.
Richie. Yan. Yan. Hang. Yung mga, sulti ka ka. Maghungaw ba? Hang ba? Ano siya? 동일이요. 뭐지니 종이네 오늘 아침. Pagkatoy-toy. BTS dahil papalit doon ito. Ay, problem na. Ay, katagabal yung paggamit yung greetings doon eh. Okay, sige. Ada ni Vivian. Yan, nga naminosan na ito karon. Salamat. Oo, yan. Sa ato mga friends di ay sa, Malaysia. Malaysia. O daghan sa tanang mina da pa ba dyan? Oo, Malaysia. malay mo. Malay niya. Malaysia. Mga tuta. Pwede ba yung lang happy to pinulungan na ito papalit tayo? Ang Malaysia pa ba dyan? Oo, yan. Sure ka? Yan, ang ilang salamat. Atong salamat to na. Silamat ilahat to. Silamat. Silamat. Oo, yan. Mura ka ng medyo may pagka-Chinese accent, mga Bisaya ba? Silamat. Silamat. Silamat pagituntok. Silamat pagituntok. Kurang niyang menyer lang ang dalang basa kasi mag-German na. Okay. Fights na. Fights na. Problema na. Nananawa ko. Problema na siguro na. Sige. Check pa ba dyan? Hello. Hello. Hi. Hi. Hello. Oh, hi. Silamat. Naminaw yun. Silamat. Kasi nga ni mo. What? What? Kasi nga ni mo. Ha? Jason. Jason. O Jason pa ba dyan? Jason, nakay problema son? Dapat. Okay. Sige. Unsa may imuhang problema? Bahay na taong mundo. Ha? Bahay na tuon. Igsuon mo nga naman magsuon mo. Wala ko may contact dito. No, wasa na ba may kontak? Ako sa bude. Sige. Asa may magsuon paminaw ni mo karon? Wala ko mga Manila. Wala. Manila. Ngano nagabuwag mo sa magsuon? May pangkabadyo ko ng contact mo. Wasan ni mo kuan? Kanang may bawin na ba sa Facebook? Wala mo gi-check? Wala, bago nagmay pamangod na ito. Mo gani. Di ka mo check sa Facebook di ay. Kamo ba ka mag-Facebook dili? Dili, wala. Dili ka kamo mag-Facebook. Okay. Asa may ngan sa imong igsuon? Ito i-try pa ba dyan? Masig na Oo. lang. Kisa may ngan sa imong igsuon? Gilbert pa ito. Gilbert. Einstein? Albert. Albert, ito nga eh. Gilbert Zeppelino dong. Rosanes. Ha? Rosanes. Gilbert Rosanes? Oh. Dito na to. Gilbert Rosanes. May dagang Gilbert Rosanes dong. Naidaghan. Nasa Facebook. Patudlo lang o kamao nga mag-Facebook o niya i-message sila tagsa-tagsa. Kung tanaw ni mo doon na mo yung resemblance, kana igsuon yun mo na mo, siguro ng tawhana. Yan. Oo. So ay pag-Facebook. Ako wala. Yep, buhat mo Facebook, like na yun sa mong page, Barangay Artist Cebu. Yan. Apila na lang ako, Papa Diyos Cebu. Apila na sa salita yung sukuro ba na? Kitang tanan. Sige pa ba dyan? Ato aray mo tubo ila din. Okay. Yan. Next salamat ha. Tama na ba dyan? Okay, sige, bye. About bitaw ng mga igsuon bitaw, papalitoy. Di ka mo maingon ng kana mga half-brother nga napapadan nga magtinabangay gidesa nga kung maayo ang kahimtang sa imong brother niya, half-brother ka, tabangan ka or something like that. Last night, I was watching a documentary and you can also check it out.
mga kabarangay. Kung ginaan mo nga mapamatud-an ninyo ang akong gisulti. I was scrolling down kay mamaya akong po magkuhan man ko ka ng study ba nga na. So ako nakita nga si kanhi presidente sa Amerika, si Barack Obama. Si Barack Obama ang Oo, ang pare na ko masuna. Oo, siya. Nakibaw ko. Oo. Doon na siya half brother. Then, Nga naa sa usa sa pinaka-pobre slum area sa Africa. Oo. Si George, masiguro ito yung ano niya, George Obama. Yan. And pure good siya nga black. Kaya kato na giyan ko masanan ni kanhi Presidente Barack Obama nga iyang mga sisters mura o ang yung lolo mura cook something o cook nya o niya na menu o nakapa-anak o kanikuan. Basta man migrate sila sa Amerika. Lahi sa to ang katong nahabilin dito. Ingana. Pero maski na mo ng powerful na kayo si Barack Obama sa iyang posisyon ana, pero iya igsuon pabilin ng gyapon nga I don't know kung gi-recognize baka to siya san basta kay Baba ba? pero parehas nagpapakina may mga kuan na may mga pictures nila lahi nga mama. So manang uban diha nga susama nga nga sitwasyon di ka makaingon nga kung may mga igsuon mabit na gingon nga maski kadugo pa mo mabit na post na ko nga naipanultiyon nga blood is thicker than water but there are times nga when water was there and blood wasn't, diba? Na mga ingana nga usahay mas makakita pa ka og kadugo sa dili yun nimo kadugo. Gumata nga na papada, no? Oo, naingana mas, pa dyan na kay, mas, doon na pa mo bati ni mga laing tao kaysa, imuha yung kadugo. Dahil mga ingana. Nasusama igsuon pa ba dyan? Kami nilitoy, oh. Kami kadugo. Kapuso. Sitaw ko itong kadugo. Kapuso tao, siyempre. Pero kami nilitoy, or kami mostly diri sa mga DJ sa Barangay RT. We consider ourselves as brothers and sisters. Sister, meron ito. Brother to na to nature. Okay, sige. Okay, sige. Sa pa'y kung ano pa palit. Short problem pa ba, Joe? Nice short problem. Yan. Siya ito ng pasahon, kadugo, ha? Papa Joe, problema ang tako ba na kugi panguyaban o nga girl. Pero girl pod ko. We treat each other uyab pero ingon niya di siya ganahan og same sex. Peace ko, Papa Joe. Isang problem. Bakos mo na yung gender, Papa Joe? Well, kabaw mo good siya nga girl siya nga na, no? Oo. So, siguro feeling ninyo, you have something na kita ko mutual understanding. Pero no strings attached good mo. Di ba? Meaning to say, you're good as executing mga lovers pero diligid mo inga na kakuan yun. May nga tampunga nga kung gideclare ba nga in relationship. Ikaw, basta magdahon ka na, masakitan lang ka pohon. You have to think sometimes sa'yo pa nga dili ka masakitan o di ka magdahon. Okay? Okay. Yan. Yeah, mana. Sige. Wala ilang panahon. We'll be back right after a short while sa programang Talk to Papa. Okay mga kabarangay. Shibhangs Bishking ito? Okay. Uy, maringjihan na dako nung Ha? ay, ikaw maringjihan na. Ano ka pili ng size 9? Hello? Hello. Hi. Hi, Papa Joe. Oh, Palitoy. little girl. Papa Joe, manguntan na ako ba? Ang tanong. Kung manggod, Papa Joe, ikawat ang motors kong anak, Papa Joe, then Then, magtabang ba ng kumpanya ang pangita, Papa Joe? dili.
Oo. Dili in town, uy. So, dili di ay. Dili. Ang Yeah, imong anak mangita na. Mo lagi ang mo ginigi pa blatter dito tong kuan. Sa dos manggod sa kadlawon gi kuan gi Asa na wala nyo gisud yung balay nyo motor di ay? Giso na gani sa sud gani niya din gi gabason ang gate. Ah, syaro Ang naman gabi, wa mo. ano? Wa mo ka kadungog og tingog sa kagabas ka klaro ng gabas. Wa di ko pa ju ay. Ah, nga ang bisan unsa man ang pagkatuog ninyo. Pwede ba dahil na matuog lang ang pila kawatan niyo mo mata lagi mo bulakaw hindi ka human. Oo ka. Di ba? Tinuod na, uy. Oo. So, pa ju di ka bantay ju tintag na. Oo, ay gabas na rin, oh. Syaro ako ka na. Hinay-bay, ibukan na sila. Blatter naman no unsad mi pa ju. Ha? Pa blatter na mi. Hindi man ko na sa kanang kuha, no? Pa-blatter lang. Simple mo kaya nga, di madungog ba? Oh, labi na ka ng mga metal nga kuha, no? Madungog gina pa ba, Jo? Metal, okay mo, agigig yun na. Gigit mo na, Oh, yan. diba? For example, kung ako'y mo gabas, siguro metal papalito eh. Ikay mo gabas og metal pa ba, Jo? Lagos gabas mo tao, be. Oh, be. Oh? Kapoy. Katrim na may gabas, uy. How to, oy? Apot how lagi nga katrim. Oo. Kani katri, kani, oh. Oh, gabso na to. Ay, ba? Ano kayo maputol? Luya na. Kailangan kong pasta sa ba, Jo? Paspasig. Kasi ko naman pa ju oy. Paspasig na bas dito eh. Gabas. Oh. Yay, pablatter na to yun, day. Aw mo ba? Ang Gi manalagi pa ba ju din. Kuan kanon sa ni ay. Saman. Abi na kung pwede di maka kuan ng kumpanya ana. Saan ba mangita na nga? Wa man naningon nga kumawa ang imong motor. Sila yung mangita. Oo. Inyo ano na obligasyon. Tinuod na. Pero magbayad gihapon ana pa ba ju na binuwan. Oo. Inyo yun ang tiwas sa nagbayad. Sige ka na lang po ba ju. Salamat. Sure. Hi. Hello. Hello. Yeah, nga di ba? Active kayo. Hi, what's your name? Len. Oh, kita nga active kayo. Oh, Lynn, ang tanong. Kuan ka ba ju pwede ko mangayo sa yung text line. Maski mga iyo pagkakwarta, wife lima na. Ha? Text lang. Dali ang tutong nga. Among janitor mag-ingon nga. Kaya kikwarta ligi mo na. Joke lang tutong gay. Ikaw tagtagwarta pa ba, Jo? Pero maximum piso ra. Lynn! Ay, Ang tanong mo to. Mga numero, ano to? text line. Text line niya, bro. Kaya palitoy, tagay-text line pa palitoy. At ang text line, 0999 Aba? Dayon. 61. Oh, sa'yo. 61 61 of 59 59 8 8 5 5 0. Sexy na galito, bro. Mura mag-committee pa ba, Jo? Spell committee pa palitoy. Siya na lang. Lynn! This is my text line sa Want it, sweetheart? Oh yeah. Oh, Tanan. yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. So joker mo. Hindi eh. Oo. Hindi may joker eh. The same ra ni. Oh, the same na. Sige ka mag-wanted ko. Yan, sige, bye! Bye-bye. We love you. Speaking of numero pa ba, Jo? Speaking of numero mga kabarangay, Ani na? puro lagi nagyapon ng mga numero mga kabarangay. Mau lagi, di pusta pa ko ni gahapon pa ba, Jo? Oo. Aning awas sa ito ang swertres kaganinang pag-draw sa alas 11 mga kabarangay kay 1-0-4. Sir Marco! Yan, 104. Hello! Sorry dong. Okay. Ang tignas, Mami D. Nakamata na siya. Mami D, ang tanong.
ani nila hitabo nagkuan ko din sa mo ang kanang sister man ite na ang mama hapon siya nahadlok na noon ko Nawa naman nun yung signal na yun. Sa to? nag-link ang kung once mag-link manimaho man na ang LPG Ano niya? so karon di alis na mo kanang Regulator? Niya. so yung manimaho magyapon siya Pangitan na ka ng mga eksperto nga kamao mo tao, Dana. sila nag-imong gipaan sa house Basta sila may nanimaho. Excuse me po. Dili natin yung tangke, Papa Joe. Sila na dito. Sahay na ba? Wala ba? Imagine na hagigang Hindi ko may imagine kay Baho. Ilupad na sila ko sa tungod ana. Ay, kalupad ka. Ngubang gini, magsakay pa. Maog yun. Sige na ay. Okay, nagkasalamat, Mami D. Okay, sige mga kabarangay, tingin na yan. J. Rods Flo, solid kayo, Mami D, Papa Joe, yapon. Mao gani, mag-good afternoon pa. Anang, Karang kanina nga, dagkan og chicks, pero siya rin nakabaw. Almer, pasok. Oh, so na. On the mix. Ako na pala. Ang pagbalik ni DJ On the mix. On the mix. On the mix. RP 99.5 Vinduta On the mix. Yung chick kami na Ay, kataas pa nun. Listen, oy. Kanina namin nagabaw ng chicks ni mo. Kung ka nagkukod yung chicks. Okay, DJ Almer, ang tanong. Ba't yung unta ka tinood niya ang ini ko nung kainit panahon o lungkat pa ko rin ang gusto kainin niyo ba? Oh yeah, pwede. Oh. Eh, sa una mga June uwan naman Mau ba? Okay. o niya orta ko ka June ilan yung suking tiktok now Kabaw na, miss. Almer ka. ang DJ na kayo ka nung DJ Almer live on the mix on the mix. salamat Hello. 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 Hi, mga unto buntag. May buntag sad. Okay, kisa di palayog. Kanang kung naminaw mo ani, pwede mo kuan, we're hiring new tawag na kol. Noon sa mo? Ay, pagbut-buot niya. We're hiring new. Ay, sige. Mutana na ako. Oh, nangita ba yung signal ka nito? Yan, palpak. Sige, ano, ay nalang intro, kay palpak na. Saan to? Wale. Walay na, walay. Oo, sige mo. Si Fernando Fernandez. Oo, Fernando Fernandez Walay. Ay, din niya kikay day. Okay. O saan mo pagkatanan mo? So, mga tanan ko, kasi itong kuan, kanang unaan ng engine. Letter E. Di ba? Laro niya. Kanang pag-start engine sa kinan. Kung saan ka pag-start sa engine sa sakyanan? Oo. Waka Yawe. Di. Ito pa ba dyan? Iyon pa mo ng Yawe. Musod sa kasasakyanan. Kana. Oo. Saan mo pag-start kung nakasgawas? Mausad. So, musod ka sa sakyanan. Dayon. Paminaw, isod ni mo ang yawi. Dayon. Di, tayon. Isod mo sa lungag. Iduot ni mo ang Iduot, yawi. Papa Joe, oo, dayon. Yeah. Ikalo-kalo gamay. So, Jawi, tayon. Igabas lagi. Shake your body, baby, do that conga. Okay. O niya, i-switch ni mo ang yawi. Mondang lang nga. In-neutral ni mo. In-neutral ni mo sa ha. In-neutral ni mo. Wala ko ng ilo. Oh, in-neutral sa. Oh, okay. Yes. Oh, in-neutral. O niya, andar ng kuhan, makina. Yes. Oh, inig andar. Okay, kita ka sa haligi, sa inyong Haligi. kakrayaan. Oo. Ilison mo muna bila dito. Tumpi rin gusto nila rin kanto.
Pantay ka papado. Ang saya-saya ng show. Oh. Pagkatoy-toy. Okay, Fernando. Oh, mo na to siya. Sige, salamat kayo. Sunda to ha. Sige, lamin naman itong advice eh. Okay, mga kamalagay. We'll be back right after a short while. Nagbalik na to kaya ito ng Handos Bira. Handos Bira sa usa ka problema. Good morning, Papa Joe. Magpahandos pira lang unta ko. Minyo ko. Akong bana kay nag-work sa gawas. Bago lang minaminyo og nami 1-year-old nga baby. Right now, I had to quit working and stay at home to take care of my child. Our problem is mag-uliay na siya. We recently had an argument kay ganahan siya nga mag-sideline og work, business daw mi. And as for me, wala pa gani siya makauli. He's preoccupied with those things na. Wala pa gani siya makaatiman sa bata, makahatag og time na mo as his family, which is makahiubos lang kay he only stays here for a month niya. I don't know kung naka-feel ba siya og kasakit nako. Wala pa gani mi mag-chat og balik almost 2 days na. Please advise me on what to do. Angay ba ko masuko niya or di? Or what sideline incomes can you suggest na lang jud, Papa Joe? Thank you, Papa Joe and Papa Litoy. I'm so happy nga nagyapon ka sa Barangay RT after many years. Avid listener ko nimo. Yan. So mga medyo bata pa ni sila, Papa Litoy, no? Oo, yan. So, minyo na sila pa ba, Joe? Klaro ato akong gibasa gani. Klaro lang pa na ako. Basig na si plano. Pagkatoy-toy. Anyways, if you're listening right now, ingani ni siya day, no? Tungod lang sa kanang imuhang conclusion karon nga nasa imuhang hunahuna. Tungod na siya sa kamingaw. Okay, you're also jumping to conclusion already na wala na siya time nimo. You know? Wa nimo mabantay nga siguro your husband is planning ahead of time, at least doon na siya fall back. Kaya in kaso og dugay siya makabalik dito as OFW or di na siya ginahan mo balik dito kay the more nga mingaon nakapundo na siya diri. At least ba kana na siya fall back ang trabaho. Okay? And ang imong ginahuna is that wala siya time. It doesn't mean manggod nga kung magnegosyo ka wala time. Daghang mga businessmen diyan nga nalagyapoy time sila ang family. Tino na. Okay? Well, at least nakakita ka nga imong bana, doon na siya focus sa inyong future. And then, ikaw, since nga nakanahabilin diri, ikaw ang mahimong catalyst nga makapapaspas sa augmentation sa inyong pagpuyo. And dili na nimo gamiton ka ng away-away or luod-luod ingana because wapagani na siya, plano pa na siya. Bunga pa lang sa kamingaw pa ba? Oo, niya imuhang bana, nagplano na siya. Ang iyang ginawa na may ka occupied pa siyang work. Nagplano na siya because dili lalim ang kinabuhi nga away kasi mong family. Correct, oo. Okay, nga na siya dito. At least doon na siya business. Kaya kung makauyon siya dito, na siya ginahan, mabalik dito, at least doon na mo kita. Okay? In the first place, imo na siyang gidawat as imong husband, so kabaw na ka kung sa iyahang kung sa iyahang plano sa kinabuhi. And again, ang kanang pagplano business magudami ka na pamuka sa baba, daghang kay makabuka na. Even me, I myself daghang kay plano nga business, pero ang problema ang kapital. Ako saan pa ba dyan? Oo, puro pa small letter sa mua eh. May ako imuha kayo small letter sa kuha mangkira.
Kailangan ka mabalinog. Size. Ano sa kanang size, Papa Joe? So, kana siya nga na ang future magiging na na agad nato mong gud nga na di man na siguro mabot ang imong asawa or bana nimo nga to sa laing nasod kung nindot pagid siya og trabaho diri or na siya trabaho diri og nindot og income. Okay? Kami gani dunam kami mga sideline gani manadline magani kaming mga radio announcers labi na mga nasa FM. I'll speak siguro in behalf sa ubang mga DJ sa ubang radio stations gani. Maminaw man na sila kaya monitor mo na sila. Siyempre, oo. Labis idol to rin siya naminaw to na to. Mo. Yan sa tangi announce dito siya. Kaya nga na. So, naagi na yung sideline. Kay do dako ka og na sakto-sakto rin mong income, di mo gina siya enough. And maski pa gani ang ordinaryo na to ng mga laborer diri nga na kuan gid na kanang naagi na sila yung mga sideline ng uban diha kay nagkuan no online selling nga na. So depende gid na sa raday ari na niyo sabuton diri. And then once nagsabot mo sa imong bana diri, find quality at the same time sige mastorya ta ana pwede ari ta magstorya diri kanang mag-dinner ta together with our baby nga na. So sometimes maglakaw mo ano mo magplano because ako ang kagalingon sa papalitoy. I always involve my family. I mean, I have a hectic time pero mao na nga ang uban gani na ko mga kaila gani ko mga luod mga gani na kay agad sila og dinner, agad sila. Oo, last basta time agad kag dinner gani. Basta sige. Kuan ang ako sad basta makauli na gani ko. Balay na jud ko ana. Yan. Same data pa ba Joe? Balay ra sa Joe ko. Well, ako wag ba kung asa kang balaya. Paano ginag-load niya? Magkamping na ko next time. Ayaw pag sunod-sunod na. Dagan na ni comment rin di gyud lalim ang kamingaw ko naka sa laing nasod ng trabaho. Correct. Niyan. Dili lalim. Okay? Makita mo gud sa itong mga kaigsunan man gud dito, whether a family or relatives nga kung naa sila ay mga paryente or kapares ka na sa gawas, labi na mag-post og picture sa Instagram or sa Facebook, magaingon nga yayan no nindutan ni mo diha uy nga na because ang ilang kitanaw man good mabaw lang ang nakita ra nila sa picture sa imong smile pero was like about behind that unsang imuhang kaguol, how you fake everything just to make it appear nga nindot ang imuhang life sa gawas. No na kasi lain nasod work ra bagid pag mag-job. Yes, tingnan pag gani usahay. Ang uban man good basin tong labi na nila nga kita sila sa ilahang mga paryente or ilang pares nga nasa gawas nga nindot na kay sakyanan ito sila nga yayan datuan ni mo nga pero di ba ya gabi pinapaningkamot na double job, triple jobs nga na para lang gid nga makabayad sa apartment, makabayad sa sakyanan nga na okay di ba yan na lalim yung sasad lahi ba yan na mag-drive kag nindot kang sakyanan kunya wa kasi mga lugar nindot ba sa nagsamang lugar para nag-agin mo mahambog man ka. Di ba papadan? Tinuod. Ato pa Doc Joyce. Di ba? Yan. Tinuod, di ba Doc Joyce? Yan. Yan ito naman itong t-shirt si Doc Joyce. Si Faith Parason, nagtanaw na ito suki, naging natin. Yan. Ubita pa ba dyan? Yan. So, pako ganina, ikaw Bit, ikaw naminaw ka karon. Yan. Pa-drive-on ka, tagaan ka, mo sponsor ni mo. Tagaan ka o pinakamahalon nga sakyanan like Mercedes-Benz. Mercedes-Benz? Oo, pero ato ka pa-drive-on sa desierto dito sa Middle East. Malingaw kasi mong Mercedes-Benz. Diba? Pero, maski pag multi-cab ron ang imong gigamit ni mo diya. Pero naka sa inyo ang probinsya, dagang kinakailan ni mo diya. Kita sila ni mo nga bugoy-bugoy kasuna, pero ka-drive na kag imong kagalingon nga. Service, oo niya. Napay sounds mo punos bapples, no? Huwag na lang, bapples, matagligid. Inig-agi ni mo, inig-lingyo. Inig-tawag ba, Toy!
Lambi ang feelings ni mo. Oo, di ba? Kasi di kagi ni mo sa desierto or ito kag lain lugar na. Ito kag New Zealand, nga na. Yeah. Ito kayo mo auto niya, di kagi ni mo yung baka nga. Oh! Oo, di ba? Daga maka-relate nga na. Ang upang nagigay, basihan mo nila sa mga pictures sa Facebook, sa Instagram, nga na. Di ba? Correct. Kanya karon, maski pa mag-post-post ka nga muli ay naka-address Pilipinas, o niya, ipakita ni mo yung regalo ng chocolate sa mga palit. Wala na malipay kayo eh. Makita naman, makapalit naman nga ng mga chocolate nga mga imported, mapalit naman ni Modri. Oo. Di ba? Mamili na ang galing mong tagag pasalubong ron. Tagaan mo t-shirt, makapalit kag baratuhon nga t-shirt niya, may regalo diri. Tanong na. Pitaan kag size 7.5. So, pasalamat mo kung inyong Paris, doon na sila plano nga para sa ika-maayos sa inyong pagpuyo. Pero make sure lagi nga balanse mo, ikaw mo control nga dili mo simang ang inyong or madawat ang inyong relasyon tungod lang sa pagpangitag kwarta. Kaya kani mangitag kwarta usahay, di kayo nga usahay, mo na siya usa sa mga hinungdan papalitoy nga maguba ang relasyon. Maguba pa ba dyan? Hindi na pwede ma-repair? Ma-repair man. Di man na mo matawag o guba ang usa kabutang o di mo ma-repair. You cannot tell or say nga it's a problem that problem has no solution. Sa pagkabaw na niya og problem kung may solusyon. Di ba? Maog yun. Sa man nimo pagkabaw nga ngit-ngit kung may hayag o hayag kung may ngit-ngit. Tinood na. O, di ba? Mo reflect ram sa gyapon na. Ay, mo reflect na sad. Ang hayag niya Papa Joe. Mo reflect na sad. Yan. So sa mga susama nga atong kuan no. Sige. Sauna nga susama atong problema nga na problema sa sembana nga occupied yung uragula. Nabi tayo bandiang bana bito na permis balay sige lag tabikog sa asawa. Ang asawa magbagot-bot magpahita trabaho dito eh. Maog yun. Pulan kang dako wala ka trabaho na ka balay. Sige lag ML. Oh. LL. Ligid. Oh. Ano kung may apps sige nga na LL. Di ba? Yan. Hindi ka na ito masabtan ng mga tao, no? Mulang. Kung ilang ba na, may trabaho na sa balay, quality time, may manghugas, may manglaba, may reklamo. Kan anong gakugi pa ba, Joe? Grabe ng jobs. Kaya reklamo, gyapon. Maog yun. Many times pamilya. Anyway, sa mga nagtanaw na to, daghang mga nagtanaw na to sa mga OFW, sa makarelate good ingana. No? So, again, pasab talag tarong sa inyo ang mga pares nga nahabilin diri nga kini nga atong gibuhat para ra sa ni sa atong kaugmaon. So make sure nga ang kaugmaon nga inyong gipangita sa inyong relasyon maugmaan. Yapi post pa jud di maugmaan. Oh, di mo malikayan. Kay kini ra bang kwarta? Kung di ka kamao mudaan ni o mabaguan ka sa oportunidad, makabuta na siya. Oy, kung di sila kamao muda pa ba dyan? Ako'y da. Mau bitaw, sama nimo pag kay kwarta nang ambisyon na ka kwaon na nimo ilang kwarta. Puta na ka sa kwarta na usa ka. Naong nimo. Toy. Di ba kay kanira mang mabaguan ka labi nagabot mo dito. Iya ini kwarta. Gasto dito. Inikuli ni mo diri labi na og OFW ka, si Ferrer ka, inga nagabot mo diri ana. You will become an instant celebrity sa mga silingan. Labi na nga pusod kang bangkag pila ka case. Kumote ka din para nila pa ba, Joe? Yan, oo. Yan, naglarga. Kuwam sa ka. Wala na ikong panahon mga kabarangay. Daghang salamat.